Madilim pa. Alas 6 ng umaga, madilim pa eh. Kwento nyo, parang gabi pa sa labas. Bibili muna tayo ng pandesal dun sa bakery. Bibili tayo ng pandesal, mga katoto. Malapit na tayo sa ating destination. Ang pinili kong lugar ngayon is yung Mangrove Village area sa Musafa. Doon tayo magsiset up ng ating kayak. From our place sa Rim Island, approximately 20 minutes ang biyahe. Okay. So ito siya. Ayan, madaling Musafa Bridge. Ayan. Bukang liwayway, sakto. Medyo late ang sunrise ngayon na winter season. 6:40 na, madilim pa, bukang liwayway pa. 7 AM pero maliwanag na yun, sakto lang sa fishing. Rin ang setup natin for Angler 12. Yan. So, meron tayong apat na rod. Kasi each rod may different purpose. So itong maliit, ginagamit ko para sa hipon. Pag may live bait ako, gagamitin ko siya for live bait. Tapos ito naman, for trolling, 4 meters pagka nag-dive itong lure na yan. Tapos yung kabila naman, ganun din. Pero 1.5 meters lang yan. And then yung isang rod natin, for jigging, yan. Tapos isa naman pang soft bait. So kasi depende sa sitwasyon, depende sa lagay ng panahon, so depende kung anong gagamitin ng lure. So yan. So ito ang ating Pro Angler 12. So ito na tayo, fishing na tayo. Okay, tingnan natin ang ating setup. Dalawa ang trolling natin. Ayan. Fishfinder natin yan. Malalim din pala yung lugar na to. Kasi 9 meters ang basa ko rito. Ayan. Good morning Abu Dhabi. Good afternoon Philippines. Welcome to Atoskis Kayak Fishing, kung saan may tubig pala sa gitna ng disyerto. Hindi lang tubig, kundi dagat. Okay. So ito ang ating fish finder. Diyan makita ko nasa ng mga isda. Yan, yung mga ano na yan, maliliit na isda yan. Tapos nakalagay din dyan kung ilang meters siya, saka yung oras. Magandang exercise kung tutusin. Kasi hinihingal na ako. Pero kailangan natin panindigan ta. So again, ito yung isa natin. So ito yung pangalawa. Tingnan natin kung saan tayo abutin na ating paglalakbay sa Middle East. Yan. So part ng fishing natin is ma-enjoy natin yung scenery, tinatawag. Tahimik ang dagat, parang para ka na swimming pool lang. Tahimik at tahimik, sasagwan tayo. Yan, walang kagalaw-galaw ang dagat. Pero marami namang isda sa baba. Pero naka-artificial na tayo eh. Naka-lure tayo. We are aiming for the big one. Yung malakas-lakas na hit, sinasabi. Pag ito kumagat, for sure, isda. Kaya pa ako pumipedal dito. Nakapagod din pala. Pero hindi tayo pwede magreklamo. Ginusto natin to.
Okay, so dito tayo sa gitna pa rin. May dumi rin eh, oh. Kita nyo? May dumi rin eh. Hindi ko lang kung ano yung mga waste na to. Pero kagandahan dyan, ha? Dito ako sa farm yata ng flamingo to. Kita nyo? Ang daming mga birds, migrant birds maybe. So tuloy ang ating paglalayag, ang ating paglalakbay. So yan, papalik na po tayo. Wala tayong nahuli. Ang lupit. May fish finder tayo. Naka-smile lang sila sa fish finder. Ayaw kumagat sa pain natin. Anyway, 2 hours and 10 minutes din ako dito sa dagat. It's a good exercise in the morning. Pero mga 2 hours ako nagpepedala. Sakit na ng tuhod ko. Nakaramdam ako ng pagtanda. Anyway, ang gusto ko na pakita sa inyo is kung gaano kabilis ang pro angler. Hindi ako sumasagwan. Pero mapadyak lang ako. So libre ang aking mga kamay. Meron tayong manibela dito. Yan. Left, right. Yan. Okay. Nagkape tayo kanina. Yan. So pinatay ko muna ang fish finder natin kasi kamalobat. Anyway, tomorrow larga ulit tayo. Sarap sa umaga pagka tatanghali na, masyado na mainit.